Kumusta mga bata? Ang kwento natin sa araw na ito ay pinamagatang Papel de Liha. Kwento ni Ompong Remigio at guhit ni Beth Parrocha-Doctolero. Handa na ba kayo mga bata? Ang nanay ko ang imis-imis. Pag may duming nakadikit, kiss-kiss dito, kiss-kiss doon. Pag may mantsa sa damit, kuskus dito, kuskus doon. Pag may sebo sa kawali, kaskas dito, kaskas doon. Dadako siya sa salas at mag-aayos. Pag may dyaryong nakakalat, ligpit dito, ligpit doon. Pag may tornilyong maluwag, higpit dito, higpit doon. Pag may maumbok na kutsyon, pit-pit dito, pit-pit doon. Papasok siya sa kusina at magbubusisi. Pag may ulam na malamig, salang dito, salang doon. Pag may isdang sariwa, sigang dito, sigang doon. Tutuloy siya sa silid at titingnan ang aking gamit. Pag may sintas na maluwag, tali rito, tali roon. Pag may tastas na laylayan, tahi rito, tahi roon. Pag may butas na pundilyo, tagpi rito, tagpi roon. Gagawi siya sa paliguan at mag-uusisa. Pag may wiwi na nakita, buhos dito, buhos doon. Pag may aa na naiwan, buhos dito, buhos doon. Pag may uo na sumingit, buhos dito, buhos doon. Iikot siya sa bakuran sa may halamanan. Pag may dahong naglaglagan, walis dito, walis doon. Pag may ipot ng ibon, palis dito, palis doon. Pag may uod na naipon, alis dito, alis doon. Isang araw, dumating si Tita Marie. Ang sabi niya, "Ano ba naman, Milagring? Kaskas, kiskis, kuskus ka ng kaskas, kiskis, kuskus. Kaya kumapal at gumaspang mga palad mo. Parang papel de liha na pang is-is. Hinay-hinay ka lang at magpalambot ng balat at baka hindi nahawakan ni Turing ang kamay mo." "Hindi nahawakan ni Tatay ang kamay ni Nanay? Bakit? Ano ba ang papel de liha?" "Naganap ako sa bahay ng papel de liha, pero papel de hapon lang ang nakita ko. Pumunta ako sa tindahan ni Aling Epang at bumili ako ng papel de liha. Magaspang ito, mahapdi sa balat, gasgas ang kahoy sa isang kaskas, nisnis ang damit sa isang is-is. Ganito nga ba kagaspang ang mga kamay ni Nanay?" "Minsan, ilagnat ako at napilitang mahiga." Si Nanay tumabi sa akin. Nang tumaas ang lagnat ko, punas dito, punas doon. Nang sumama ang pakiramdam ko, lunas dito, lunas doon. Nang sumakit ang mga buto ko, himas dito, himas doon. Pero bakit hindi mahapdi ang himas ni Nanay? Bakit hindi nagasgas ang balat ko nang humimas at humaplo siya sa akin? Lalo akong guminhawa sa bawat himas ni Nanay. Mali si Tita Maring. Hindi papel de liha ang mga palad ni Nanay. Noong magaling na ako, nakita ko na naman si Nanay na umiikot ng bahay. Pag di pantay ang laylayan ng kortina, lilip dito, lilip doon. Pag may bubuit sa silong, silip dito, silip doon. Pag may palay sa bigas, tahip dito, tahip doon. Pag may laro ang nakakalat, kip-kip dito, kip-kip doon. Pag nabukulan ako, kap-kap dito, kap-kap doon. Pag may ligaw na kuting,
kup-kup dito, kup-kup doon. Minsan, nakita kong magkahawak kamay sina nanay at tatay. Ay, ang sarap tingnan. Mali talaga si Tita Maring. Hindi papel de liha ang mga palad ni nanay. Hindi papel de lihang is-is dito, is-is doon. Kis-kis dito, kis-kis doon. Kas-kas dito, kas-kas doon. Pero, di ko pa rin natiis na tanungin si nanay kung bakit nasabi ni Tita Maring na papel de liha ang mga palad niya. Anak, makapalat magaspang na ang mga palad ko dahil sa katatrabaho, ang sabi niya. Iniisip ko, pinalambot ng magagaspang na kamay ni nanay ang unan sa ulo ko. Ang manok na nilaga, ang kutsyon sa upuan, ang mga medyas at kamiseta ni tatay, ang lupang batuhan, pati lumang pandesal lumambot din. Pumunta ako kay nanay at humawak sa mga kamay niya. Pakiramdam ko, kahit kailan, ayaw ko nang bumitiw pa. At dyan nagtatapos ang kwento ng Papel de Liha. Kwento ni Ompong Remigio, ginuhit ni Beth Parrocha-Doctolero. Nagustuhan niyo ba ang aking kwento? Paalam mga bata, hanggang sa muli!